Pinoy Bus Driver TV. Good morning mga pusit. Alas 4 ng mating araw dito tayo sa patong Avenger din naman. Ayun mga pusit. Pasok pa lang tayo sa Amer. Medyo matraffic pa lang kasi nga may naglabas pa nag-unload galing sa kabila sa Alin. Sa araw ng linggo at January good morning lalo sa mga taga-Macau siya Jason C. Good morning. Oh nawala Kilala niyo ba yan, mga puset? Si dating kampiyon. Kaya nga pala yung isa oh. Good morning na pala. Driver ng Landmark, Land Bank. Hello po sa inyong lahat, sa inyong mga viewers. Land Bank Shuttle Bus. Focus ito teng. Punta sila ng Cebu, maghatak ng mga sasakyan na hindi nakahulog. Doon ako magkabang. See you ahead. Shout out kay Amigo. Yung driver sa trucking na ano. Ano? Putik dyan. Ito mga pusit. Palis na tayo sa Macau Fair. Wala ka anong sakay pagsuray. Kunti lang. Mahalo na naman, mahalo. Putik tayo. Mega puset. Ano ginagawa mo dyan? Yan si Mr. Blabang. Ha? Hoy, hoy. Hoy, huwag ka masalita yan. Ay, Pans! Mag-live na sa atong bus, kay... Di ba? Baka kilala niyo yung Mega puset. Si Mr. Bisoy. Huwag siya kain, humot natin. At taga Surigao. Wajak-wajak. Isa may nakaigit. Dito na CR na, ako CR pero buwan ng hugas, di pag-link. CR ba? Nag-CR? Ya, pero kanina ito tagad. CR dito, Ha? Baka maghugas. Wala lagi. Tatay. Huwag kayo alam, baho. Huwag sinats. Focus ito tayo. Setting. Mahalo naman, Mega puset.
Paano naman pagsudating? Paulan-ulan na naman. May bangaw. Paano naman yung balon? Created the world all over. Bumili tayo ng langis doon sa sale kagabi. Magdagdag natin sa makina W40 kung sino tayo matagason may kapisit matagas habang nagpadoyan tayo dito sa malaking alon. Magdagdag tayo ng langis kung sino tayo the thing. Yan, pabuksin. Ang laki na
pa tayo, buset. Sama. Oh. 2 litro. Dalawang litro yan. Pagkira tayo ng konti para sa ano? Takip na takipan. Hala. Grabe alon po. Oh. Ilang biyahe mo ako? Ha? Wala? Wala lang takot kami kabusit dahil sa kami video-video dito.
Santos.